So, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay nandirito sa pwestuhan ni Boy Bangus, ang nagbebenta ng mga murang bangus dagupan. So, nakakita kasi tayo dito ng mga bentahan niya na halagang 60 pesos. Yun ay pangmasang presyo, no? So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Salamat. Alright, so ito yung mga presyohan ng bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market ng kada piraso. Meron siyang tumpukan, no? 100 pesos tumpo. Meron siyang isang piraso, 100 pesos. Yan yung mga natagan ni Boy Bangus ngayon sa Malabon. At meron din siyang 90 pesos. At 120. So yan po yung ating update sa latag ni Boy Bangus sa Malabon ng kanyang mga bangus na binibenta sa ating mga kababayan na dumarayo. Alright, so bulik tuna. Boss Jeff, magkano yung bulik mo? Ulit natin, tuna. Magkano? 220 lang kilo. 220 ang per kilo ng bulik tuna. Wala naman yan. Masarap ang laman niya sa gata. Pahit ako sa'yo. Oo, nilagay mo nga. Shoutout sa'yo, Boy Putik. Ay boss, shout out sa mga customer natin dyan. Ayun, shoutout. Dami yung customer ngayon, no? Mura na bakos boss, 20 isa boss. 50. Oh! Grabe naman ang mura ng bangus natin ngayon. Bangus pala yon, 50 isa. Magkano hipon mo ngayon? 400. 400 ang kilo. Oo, tumas. Mga guys kasi simula saktan. Tumas. 20 isa boss. Oo, meron pala kanina. Sakit ng ano ko. Nagkakataranta na kami boss eh. Oo? Oo. So ito yung presyo ng kanilang latag dito, no, ng mga bangus. Ang presyo po dito ay 70 pesos, no? Hello po, good morning. At ito yung 400 pesos na hipon. Ayan po yung 70 pesos, no? Na kada piraso ng mga bangus na bentahan dito. At meron din po tayo 80 pesos. Mas pinababa sa mga presyo ngayon ang latag ni Boy Putik sa Malabon. Murang-murang mga bangus, dagupan. 120 sa Tilapia Batangas ni Boy Tilapia. So shoutout sa iyo, Boy Tilapia. Good morning. Ayan ang mga latag niya ngayon. Ilang box na lang ba yan? 1 box na lang ang natitira. Yung dalawa. Si Elmo Balyoso yon, si Kabarbers. At natikita siya dyan? Saan siya pumarada? Sa mga ano pala, mga namimili dyan, sa mga nakamotor. Pag sabi na alas 7, may naninigit po dito. Kaya kailangan bantayan nyo, may maiiwan na yun. Alright, so yun nga po. At meron nga pala sa ating mga content creator na dumayo dito, no, kila Elmo Balyoso at si Papansin TV. So yun nga po, kung sa mga nanonood ng mga kababayan po natin dito sa Malabon Fish Market, yung lagi ko pong sinasabi sa inyo, wag na wag po kayong magpa-parking dyan sa kaliwa na yan. Dahil dyan po, ang ticket po dyan na inyo matatanggap, illegal parking is 2,000 pesos. 2,000 pesos yung illegal parking. 2,000 ang hinihingi. Kailangan mabilisan. Mabilisan yung ano. Aray mo. Dahil kailangan maagapan nyo kagad yung motor nyo. Oo. 10 piso lang, di ba? Sa loob lang ng Malabon Central Market, 10 pesos lamang po yung ano, babayaran ninyo.
wag na po kayo dito sa labas po ng kalsadahan mag-parking dahil sa pagtungtong ninyo at iniwan nyo yung motor nyo at nandyan yung MCAT, eh sigurado matitikitan kayo sa halagang 2,000. Eh paano nyo pa mahahabol yung kung natikitan na kayo, no? So isang paalala lang ni Boss Lando Explorer yan para sa mga motorista na dumarayo po dito at namimili dito po sa Malabon Fish Market. Alright, so lipat na tayo. Thank you. 1 box na lang ang natitira ng kanya mga tilapiyang Batangas na bentahan. Yan po, no? 160 sa mga per kilo po ng isdang tulingan. Sarap yan, prito o kaya gata. Mga tulingan na kanilang bentahan dito sa kanilang latag sa Malabon. At ang mga gulay rin po natin ay ganito. Yan po yung mga tumpukan po sa halagang 40 pesos, sayote. So shout out nga pala kay Moy Moy Liit. So ito yung mga latag ni Ate Rogie, no? Tapos mga bahay guya sa halagang 200 pesos. Sorry, 250 po pala yung presyo ng bahay guya, no? So yan yung mga latag ng mga prutas dito sa Malabon. Gulay pa rin po rito na kanilang bentahan. At dito ay makakatipid ka pa rin sa mga latagan. So ito yung tinutukoy natin kanina sa explanation natin. Wag na wag po kayo dyan magpa-parking sa gilid na yan. At kung nakakita kayo ng mga space, wag nyo nang iwanan yung motor nyo dyan dahil may mga MCAT na nag-iikot dito. So yun nga po yung pinapaliwanag ko sa inyo. Kapag natikitan kayo ay 2,000 pesos, malaking bagay po yun, illegal parking. Kaya sa maaga-maaga pupunta rito, wag na wag nyo pong iiwanan yung motor ninyo. Kung maaari po lamang ay ilagay nyo na po sa loob ng Malabon Central Market, no? Para hindi po kayo matikitan ng mga MCAT ng Malabon City Hall. Lapad, patalay. Tapos mga talaba natin at tahong. At ang mga hipon natin dito. So ito yung mga latag dito, no? Magkano hipon mo ngayon? Magkano hipon mo ngayon? 350? So yan po yung presyo ng hipon natin, no? 350 sa mga per kilohan. Wala ka ng paninda? Sa palagay ka, balikan. Huwag mo nang balikan, tangayin ka na. Alright, so ayun po, no? Sa mga latagan na ating binablog sa Malabon Fish Market dito. Yan po yung kilo ng pampano po natin ay 350. Tapos mga pusit kalawang, no? Ganda, oh. Pusit kalawang na latag ni Kuya Ricky sa Malabon. At 160 sa mga isdang pandaing. Yan ang ating mga in-update dito sa kanyang latag dito sa Malabon Fish Market. So nagtutuloy-tuloy ang ating update, no? Dahil nga sa mga latagan sa Malabon. Kuya Ricky, salamat po Kuya Ricky. Dahil gawa nga ng ilang araw ay walang gaano mga ibang isda. So hipon ang kadalasan makikita, bangus. Yan yung ating nakikita dito sa Malabon Fish Market. At ito naman yung mga hipon natin. Magkano lumot? Magkano lumot? 300. Yan po yung presyo ng pusit lumot na ating nakita rito, no? Salamat po. Thank you.
Yun po yung presyo ng lumot, bossing, na hinahanap po ninyo. So, nakita natin ay 300 pesos yung mga per kilo. Tapos dito naman po yung malalaking pusit, yan po yung per kilo, 300 pesos. Yan naman po yung mga isdang dagat na kanilang benta sa Malabon at may mga pusit pa rin tayo dito maliliit. Tiyagaan mo lang, tatanggalin mo. Magkano kilo? Nakalawit na naman. Magkano ano? Magkano te? Ate Marilyn, magkano daw po yung... 250. Ayun, 250 daw po. So yun yung presyo ng pusit, 250. At pusit kalawang natin dito ay 180. Yan po yung per kilo ng 180 pusit kalawang. Ito po yung mga tumpukan ng 50 pesos, napakadami. Oh. Nilachay, 220 per kilo. So yun yung mga presyo ng mga tilapiyang Batangas na latag po dito sa halagang 140 pa rin po ang mga per kilo. Kano po hipon? 380. 380. Ayan ang per kilo po ngayon ng 380, no, sa mga hipon. Salamat po. At ito yung mga isdang cream dory, ulo. 100 pesos kilo. 160 sa mga laman. So ito naman po yung mga imelda, no? Mga pangsinigang. Chapeta, 140 per kilo. Ang tulingan natin ay 120 per kilo. At salay-salay ginto, 120. Yan po ay mga pangatin na masarap iulam. 120 per kilo sa kakasalay ginto. Pusit, lumot. At 120 sa laman ng mga isang story. So dagsa ang bangus, no, napakamura ng bentahan nila. So murang-mura yung mga bangus talaga na ating na-update. Ayan, no? 80 pesos isang piraso. So shout out sa'yo, Tiyo. Yan, pwede mo nang iuwi yan. Shoutout kay Agawad Eric Galiano. Yun, shout out kay Agawad Eric Galiano ng Tondo. So shout out sa'yo. Geng-geng. Ngayon lang ulit tayo nakita. Napapageng-geng ka talaga. Shout out. Busy sa school eh. Nag-aaral na ba? Shoutout ko sa Ando, hindi makikita dito. Tropa. Thank you, thank you. Amoy. lang? Isang buo, no? Local salmon. Oo. Kanina 200, 170 na lang sa shoutout ko sa mga ano natin. Ha? Ayun, 170 na lang ang per kilo ng pusit kalawang. Viewer ni Boss Lato. Ayun, shout out sa inyong lahat sa masugid nating manonood. Isang ganito? Oo, pinakamalaki sandaan. Ayun, yung malaki 100, yung maliit 50 pesos. Cream dory. Salamat, thank you, thank you. Yun na yung ating mga update. Shout out sa iyo, Don Ramon. So, 370 per kilo ng kanyang hipon. Lumot, 200 pesos. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. At 160 sa mga per kilo, no? Ng isdang masasarap. Local salmon. Masarap pang sinigang. Sinigang sa miso, masarap po yan. Tsaka hindi po malansa yung isda na yan. Napakasarap.
kagaya ng isa yung pink salmon. Medyo may ano pa yung pink salmon. Pero yung local, masarap po talaga yan. Shoutout ulit sa'yo, Boss Jeff Baliw. Sige pa, salamat po. Good morning. Big head. Big head, no? Asawa ni Na- asawa ni Marcos. Ayan, oh, yung mga pangsinigang sa miso. Oo. Ayan. Maya-maya kuno. Maya-maya ko no. Mga tanga-tanga. So, shout out. Ni Rainier Tawiwi. Rainier Tawiwi, shout out sa'yo. Happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. So, shout out sa'yo, Tinong. Salamat, thank you, thank you. Wow, meron kayong mga ano dyan, ha? Sige, sige. Alright, so tatawid na tayo rito sa mga bentahan pa ng mga tilapyang Batangas na ating mai-update sa Malabon Fish Market. Rambutan, yan ang presyo, 50 ang kilo. 150 sa kada bangus, isang piraso. Ma'am, tinimbang muna kasama ni Crystal White sa isang So dito po mga presyo ng mga tilapyang Batangas ay 130 na inyo pong mabibili. Yeah. Ate. Oy, Boss Lando, good Morning. Nasaan si Pare Agustin? Kumusta ang buhay ko natin yan? Eto. Yeah! So ang ating pogita po, no? Eh! 200 pesos po ang per kilo. Harap niya, no? Adobo. 130 sa mga kilo ng tilapyang Batangas. 120 sa mga blower. Ayun, sa mga viewers natin 120. Kabila si Boss Lando. Saan? Ha? Kaya na dun eh. Ito mga pusit, no? Nagkapasit kalawan po, 150, tulingan. 150 rin ang mga per kilo, no? Tulingan natin. Pre, magkano ipon mo? Sa shot lang. 380 lang paring Lando. Ayun lang, ganun lang. Ayan. 380 per kilo ng kanyang ipon dito sa Malabon Fish Market. Tumaas ng mga presyo, pre, no? Taas na yun. Oh, magkano? 450. Malaki. Paunahan talaga sa pag nagtataga rito. Ayun na, madaling araw. Wala pa rin ganong isda. Yung mga isdang bato. Oo, kaya mataas ang mga presyo. So, pre, salamat. Pre, parang ayaw mo na madumihan. Nag-apron ka na eh. So, sino sa shoutout to, pre? Pre. Shoutout ka. Wala kang gana ngayon, pre, ha? Kaya pala. Alright, so yun po ang ating update. Salamat, pre. Thank you. At sa mga ganda ng talaba, oh. Taba. Tapos, so ito na po ang ating mga nai-update dito po sa Malabon Fish Market. Reminders lang po uli. Kagaya po nitong nakikita po ninyo sa aking vlog. Wag po kayong magpa-parking sa area na ito dahil baka matsyempohan kayo ng mga MCAT. Sayang ang 2,000, namili ka na, nagpaluwal ka pa. Kaya yan yung sinasabi ko na kung mag-aari po lamang, sa loob na lang po kayo ng Malabon Central Market, mag-parking. 10 pesos lamang po ang ibabayad po ninyo. Hindi po malaking kawalan. Kaysa naman 2,000, nag-park lang kayo dito sa gilid na to, natikitan pa kayo. So reminders lang para sa lahat ng mga motorista na nagbumotor, wag po kayo magpa-parking sa lahat po ng mga dumadayo dito. So yan po yung payo ni Boss Lando. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.